Ladies and gentlemen, Buong pusong pinagkakalob sa inyo ang Trio Tinig, Mongoloid Trio, Mr. Tirso Romantico of the Paliqueros, comedian Mr. Carlos Miguel ng Father and Son, at ang nag-iisang abnormal ng Tongis Duo, Boy Tikling, sa kanilang makabagbag damdaming awitin at mga comedy. Nato po siya, Tirso Romantico, The Pride of San Simon. Okay, par. oh, Singkagaling ka ng kanta. kanto? Balmate ang Voltes 5. O sige muna na ka. O yaw maganda, Voltes 5. Sige, lewenta ka muna talagang magaling ka. Voltes 5 yun eh. Sige, Voltes 5 ha? Samasan mo yan. Ang Pasko ay sumapit. Hoy, hoy! Ba't ako? 5 ya? Voltes 5 yan, pendalas na. Tapos sumapit Voltes 5. Pendalas na eh. Karin niyang anak ito. Ikabalo me? O yaw, ulitan ke. May Ulitan, pandalasan, may pandalasan. Voltes 5. Voltes 5. Yan, ulitan te. Yun naman. Puros na lang. Hindi natin kanta mo eh. Voltes 5 ha? Bagong taon ay magbagong buhay. Saglit! O Nandun Voltes 5, ang Pasko'y sumapit. Ali-aliwana. Yan yung bagong taon na naman. Aliwana mo. E balo ni mang gitare. Palitan mo naman. Itang listen kang Beyonce. Balo na yan. Wow. International singer yan. Oh, Beyonce. Sige, listen ha. Beyonce. Listen. Ooh. Sample. What? Listen to the snow and once an open sleigh. All you Saglit, got saglit. to go. Ano? O tayo mo naman sama sa puros na lang makanya rin kanta mo. O ba't kayo may Caroline Ketangal to Puros eh? na lang kalokohan. O tayo na kaya sama sa natin Pasko ngayon eh. Balo may itang Be My Lady? Balo me? O kanta me? Martin Rivera. Be My Lady, Martin Rivera. Balo mo yun ha. Sige. Sagradong ini pamasko yan ha. Be... Layo eh. Iulisan mo Ayusan me. Kaya may kata si... Unlimited naman yan. Be my lady. Sample niya pa ita. May isa pa. Be my lady. Be my lady. Menaklakan tiles. Eka Bakit na? namules. Bakit? Bakit? Ano ka lang din? Puros na lang pamasko ngayon eh. Pati na? dinis pagkalaman mo. O yapin ng kanta ko ita pakialaman me. Metong na mo all my life. Samasan mo. Makarinig kang boy tigling at chuya pa mo kay. O may Carlos Miguel. Pag maro na yung Pampanga. Magaling na singer din. Hoy, kaya ka magaling diling gitarista. Oo. Reynold Calma. Magaling nga naman yan. Reynold Calma, okay. Bisa me. All my life. All my life, the stars are brightly shine. Inano ka kanya? Bakit? Ba't may balik niya naman kay pamasko? O babalik na eh. May kasunduan talaga? O yaliwan na mo. Sige. Sabi mo ka ako ng dinatik ang balong miyaliwang boses. O pare, pas kinanong boses, sabihin mo lamo. Po tagal lang may pakarinig ka. Subukan Ano ta kanya. ka? Kaya na lang rin magaling na O sige. singer. Sample. Subukan ta ka Channel 7, Mike Enriquez. Ay, itong regularo? Oo, Channel tama 7? O sige. Sige. Mula sa Funeral Service Center, narito ang nag-iisang imbalsamador ng taong bayan. Magandang gabi po mga kapuso. Ini po inyong kapuso ang nag-isang imbalsamador ng taong bayan. Tandaan nyo, hanggat may anomalya, hanggat may problema, hindi namin kayo tutulungan. Paso! Aw. Wow, nag-iyak ha. O ngini. Subukan mo Ted kasi yan. Pailon, Channel 2. Pang may kamatay asawa? Pakialaman to. Ted Pailon? Wow. At muli po bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit kaya't ating isigaw ang sigaw ng sambayanan. Eme kanan. Inday Garutay. Tambakla? Wow. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Ito po ang inyong lingkod, Inday Garutay. Michael Buffer. Makapay Ay, agyume. Makarinig ka rin Manalbe, oh. Manalbe pa mo'y paring Oswald, mobile. Matutudya pa mo. Yan, sige. Sino kasi? Oswald Mobile, ali. Michael Buffer. From the blue corner, weighing 139 pounds, this is the main event from General Santos City, Philippines, Manny Pacman Pacquiao. Showtime!
Nano? Magkatatamnan ba yung magiliwas sa Wala mga akong boxing. Boxing nga ito. Munta ka ng presidente. Lum na, apak na. Presidente. Presidente, sige. Itang presidenteng pemitik da bayag. Ay, Wawa. miris na nga apak ito. Butang mo nga Oh. Yan, no? Biasa na nga ba kalingal to? Sige na. Walang kamag-anak. Hirap, ha? Walang kaibigan. Walang kumpare. Pupulutin kayong lahat sa kangkungan. Huwag nyo kong subukan. Yan. Hirap. Era pa. Munta ka takang Marcos. Metinite. Maski na, talating ini. Oh, sige. Marcos. Ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the presence of our beloved countrymen. Datapat ako'y patay na, ako'y babalik na sa aking ataon. And now, ladies and gentlemen, I declare the martial law. Yan, martial law naman. O sige, itang manabako. Ay, Fidel Ramos. FBR. FBR. Oh, balo Ano rin. Let's do it. Giniting Philippines. Walang tutulong sa sambayan ng Pilipino, kundi ang kasino, Pilipino. Taya akong wedding. Bagong tumutuwa. Munta kay bisanan tala. Fernando po, tatatem yung ampoy, yapon turyo, bentot. Masakit ka rin ng boses. Gawan mo yan. Abon mo sa ganitang pandaya luma. Wow, piyabay-bayan tala. Tatatem yung, yapon ruming, aliway, may yapon ruming. Tatatem yung, Fernando po, ampoy, bentot. Oh, sige. Ika naman, balo kita pa rin eh. Wow. Sige. Tandaan mo, Flavio, pansamantalang mawawalan ng kapangyarihan ang iyong mahiwagang espada. Oh, tatatim yung. Kahit walang butas ang karayong, papasukin ko. Sama ko, Flavio, sama ko! Huwag na bentot. Sambala ka lang. Putanita mo. Di ba malmura ka? Ano ka ba yung kapampangan niya lang? Sige, Ikaw expression. magaling, magaling. O sige, Tao lang. Kaya po sa mong tawli, Don Robert, kay ba't ibiyeta, inga matinik diling komedyante, kaya tikim Pampanga. Oh, sige. Boy Tikling, Oo, papay Mr. Carlos Miguel, Father and Son. Ang po sarili ko, yeah, siyempre pakilala mo. Romnick Bayan, Pupunta ka lang one day. Tirso Romantico, Oo, sige. Oswald Mobile, Lampoy Reynold, Kalma. Kalma, yan. Ala, wala namang ganyanan. Basta inom lang, inom diyan. Bayad na yan. Wala ba tayong palakpakan diyan? Yan. Ano na? Yan naman. Hindi pa mumirista nga ba? Itay-tama muna. At yan po, ing susunod mo paglalagay kayo, ing metumpong batikan na ng komedyante, member na po ng Tongits. Kaya Para bene. pagkaya mong ini. Kaya bene, ing magaling magkanta, magaling ang boses. Carlos Miguel. Naning Father and Son. O siyempre po, ing member na ng Tongits, Mr. Boy Tigling. Oy. Nananan mo yan kanyan. Animal ka. Oy, par. Ot maili ka? Alating ko problema par. Ali, biyan mo na itang maya pabingi karela par. Uling rin magirandam takin yang keng yayaliwang Pampanga, mirasing kay katamong CD ngayon eh. Biyan mo na yung maya pakirandam ka rin hanggang magirandam. Di na ko may pabenge. Wah, dinan mo na eh. Kaya kayo na po yung may pabenge, pina na kayo mo. Yan ko na yung papabi eh. Sabi mo, BME nga mo eh. Isabihan mo, maya pabingi mo. Ya sabihan ko ita. Mm. Isabihan mo, may pabenge nga mo. Dinan may galang. Di na kayong galang. May pabingi mo, dinan may galang. Sasme. Sasme. May pabingi, galang. Masyasne. Ingaman mo ko, dinan may kabie. Biye, tamete ko. Ali, maya papar. Munta ka ta keng English, biasa ka keng English. Ay, magaling ko kayong English par. Balo may grade ko kayong English. Nanong grade mo keng English? Katas ko grade. Ba, potaya ko ngayon mo balo keng grade ko keng English par. Anya nga akong mag-aral par. 95 ko. 95? Ay, makla ka buntok. Ba, 95 ko, makla ko pa buntok. Wow. Tahi ka na anong grade mo? 70. Ya ako 95, ika 70 pag maragul may 70. May pag maragul 70, kapit na ako daw lulob.
Ano lang kung adwangal do, ano yung mag-absent, di 140 ko. O sige, nung talagang magaling ka kay English par. Oh, Nanuya mo kay English. Ing kamoting gagapang. potato snake. Kamuting gagapang nga mo eh. Nung kamuting susula po, potato bird. Ing English yung kamoting gagapang par. Sweet potato. Sweet potato yan. Paano kayo mo yung kamuti? Cute, yung mayumo. Kung wala yung mayumo na yung sweet potato. On malinagami, si kanya, kapait na. Di potato bitter yan. Wala. Oh, meto pa. Nanuya kay English yung kamoting dutong. O yan, sweet potato wood. Ba, makanano yung maging sweet potato wood dito? Ika mismo pa sinabi mo, kamuti, sweet potato, wood, dutong yan pare, naman bakal. Kung ano yung pare Oswald. Ing English na parning kamoting dutong. Kasaba. Kasaba yan, nung gawa mo na yung cake. Eh, may manggewang cake, kasaba yan, parang Oswald. Kasaba yan. Uli. Eh, ako nang mangutang. Sige, sige. O, nanya kay English king atot. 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 Akbong. Alya. Nanuya. English na ning atot. Oxygen with bad smell. Oxygen with Wow. bad smell? Wala rin pesticide. O, ini. Nanya kay English ing kulangot. Garbage. Garbage. Sali, kulang yan. Nose garbage. O, ini, turan mi. O, ini. Oo. Ining, wana na pisngi. Left cheek. Ne. Wow. Impisngi, nanuya kay English impisngi. Wow, yung kaili, ini, wana pisngi. O, nanuya kay English yan. Left cheek ini. O, ini sumangid, nano ya. Chik yan naman. Ayan, ya. Ba, nanuya yan. Ini cheek ya, ining Kenny, 7 naman, 7. Chebe niya. 7. Cheek, 7, nga na. 8, 9, 10, 10. Tapi kan may lalam, 11 niya. Istorya mo na pare itang akaklase mong ngongo. Ay, yakabot Dawa na. natin kang akaklase ngongo. Yakabot sinang bungungo ka natin, milyari da par, makanya na. Oh. Ano ting mestrame. Mm. Okay, children, nga na, purmero. Inaos na kayo kami. Ninong bisang munta kayong banwa. Ano? Ano ning mestra? Oo, mestra. Bigtas lang ang gamat ding kaklasik mong anak kanita. O, siyempre. Walang kayo, ning madam, ngongo. Oh. Ay, makatas gamat. Mm. Ngongo nga ng teacher mi. Wa. Makatas lang ang gamat ding classmate mo, pati ka nga na. Kaya ka makatas gamat. Kaya ka bisang munta kayong banwa nga ng teacher mo. Tinalakad yung ngongo. Wa. Ali, niya mo na, manwa mo na malaw. Iya, paul na mo mananon ma. Paro simbo na ako ng spelling ngongo par. Ba, mga nano na kamong simple spelling. Nga na ni teacher me. Mm. Okay ngongo nga na, can you spell the word one? Nga na ngongo, nga ng teacher. Wa. Oo, nga na ngongo. Mm. Anyang kaya ni Nebalo, binusit ni tasiping na. O, siyempre. Nga na, maklaki buntok ngongo, Nebalo, nga na. Indara pa na ngongo. Mm. Oweni, nga na ngongo. Wa. Oweni nga na teacher, correct yung ngongo. May kachambaya? Kaya tsaba niya, anyang kaya, another word nga na. Mm. Spell the word fire nga na. Wa. Fire. F, I, nga kami nisip nila mga, unay, mahalin mo, mahalin niya. Binusit na niya naman tasiping na. Wa. Mabarog na yung kanya, nenebalo, nga, inarapan na niya naman ngongo. Ayari, nga na ngongo. Ayari, ngongo, orek. Kachamba na naman. Talagang magaling ngongo ngayon. Anyang kaya, last niya mo yung ngongo, lawin mo, talagang magaling ka nga. Wa. Ngongo, spell the word love, nga na. Love. Wala talaga yung nenebalo ngo? Mahalo nga na ngongo. Wa. Ano kaya gusto lalabas si Vicky? Ay, crush na yung ngongo ito. Mm. Ngongo, spell the word love nga ng teacher. Siyempre. L-O-V-E. Nga nang kaya lalabas sa Wow. talaga ito. L-O-V-E. Correct na naman ngongo. May kuwanin naman eh. Wow. Hello, niya na. O L-O-V-E na naman. Balita ko par. Bisa ka mabiyasa may luwang language. Wa. Tayo ka par. Teori makatapan na kami kasawa. Wow, tangkali makanini pag-aralan kayo salita. Mm. Balugaya. Imburi mo sabihin, biasa kang salitang lingwa yung baluga? Wow. Ba mga nano itapar? Datang kulot. Mm. Nanong buri na sabihan kanita ita? Tabalo pa, rekwanchin dyan. Teori itang pormero mo nga isawa par. Inchik yun. Inchik yo.
I-check yan pa. May biasa kong Mandarin na pa pang Cantonese. Tangkadwa, Haponyo. Tangkatlo, Vietnamese. Tangkapat, Malaysia pa. Turuanan takang nanumburin mga balong salita. Sige, munta ka tapaking Chinese. Yan yung chick. Sige. Mm. Nano yung mo king Chinese ing maya pabengi? Chinese? Chow King Mickey Biu Pancit Canton. Napining maya pabengi king Chinese ita? Oo. Bot balam Tagalog ya par. Alam mo, mabigyan mo pa. At siya pa ito, siopaw. O sige, nun talagang magaling ka king Chinese. Halimbawa, at sukat ka king stage show. Inarkilala ka tang kapitan. Kapitan Tirso. Kapitan Tirso. Kap! Nano yung king Chinese ing kap? Ating kong kape. Nano yung king Chinese na? Kap, tingko, pong, kwa. O Tagalog yan talaga eh. Alam mo, mabigyan mo pa. Kap! Ating kong aso. Kap, tingko, pong, kwa. Kap! Ating mana ko. Kap, timpong mangwa. O limbawa, ating magarandam mo kay katamong babae. O, babae. Nano yung mo king Chinese itang yung babae may sala yan, mga ganyan. May sala. Kap, timpong manyanching. O ano mo halimbawa naman, at sukat na kayong anti kanini, ating biglang may bate, nano yung awas kanita kayong Chinese? Kap, timpong mi bubokting. Magaling ka talaga kayong Chinese par. Lipat eh. Atimpa. Ating niya pa yan? O nano yung kayong Chinese yung bungi? Bunge. Buwa. Ngo. Munta ka na kayong Hapon, pare. Hapon, mas magaling kayong Hapon. Magaling ka kayong Hapon. Oo. Nano yung kayong Hapon ing maya abengi? Hapon. Happy Fiesta pala. Happy Peta. Ot makanya niya par. Par bungi nga pon. O sige. Nano yung kayong Hapon ing makwalta? Nakakondo. Ba, ing makwalta kayong Hapon nakakondo? Nakakondo. Nano yung kalulu kayong Hapon? Nakakubo. Nano yung kayong Hapon ing malagong babae? Kanangke. Ing malagong babae? Kanan me? Kanangke. O ing matsurang babae? Kekane. Apangan mo ba ito? Nano yung kayong Hapon ing matuwang babae? Marambot ni. Marambot. Matuwang babae? Marambot ni. Kurobo pa. Nano yung kayong Hapon ing bading? Ay, chuchupane. Malaysian. Munta ka taging Malaysian. Nano yung mo king Malaysian ing dalagita? Lati didi. Ing dalagita king Malaysian? Lati didi. Indalaga. O ing dalaga? Indalaga. Bilog didi. O ing atinang anak? Lobo ni didi. O ing matwa? Matwa Matwa ning matwa? Kapayane didi. Sobra na dagdag ka pa. Talagang magaling ka rin na iliwang lingwahe par. Bisa ka par, magkanta ka ta. Uwa, sige. Subukan tang magkanta. Uwa. O combo. No ka rin nila rin combo? Dana mamangan lang, mamangan. Meto uwa. Kaping combo. Comborat. Ariyan talagang balat ni kanini par. Oy. Sige. I-translate kayo yung kanta na. Magkanta kong English. Kapang panganan kayo. Kapang panganan may par. Sige. Okay. Berarti dyan yung kapartner ko. Yan. Balo mo yan, para. Oo, balo kayo. Aping kanta ng kaya, Fred Panopio. Yan. English ko, baldugmeng Kapampangan. Sige. Take the ribbon from your hand. Lakomela suing buwak mo. Suya. Tuya? Shake it loose and let it fall. Kasukan me, paboren mong mabaldog at saka may pakong pasibayo keng krot. O sindal may pasyon eh. Ali pare kasi aga malapit na no paring malildo. Wa. Gusto malildo pare aga nakakuno tang malilari kay tang bapa ko pare inggu. Bala may tang papa ko daking San Fernando pare. Ay, bro, sabihin natin papako ko rin. Bapa kita pare tang mapanako manok ang popang kambing. Ama ka O nagagawa na ni Papa Kuya Cruz. Ang milyari pare las 12 na ningkat panapon pare nakapaling makapakuya keng kus. Wa. Makatapi-tapya mo, makatakapian tuwalya. Magrosaryo laring kay lalam na. Deng mo to, Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Ano mi patala nga ay baboy mo itong babae? Wow. Ay kuya, ang ebon mo makaltoya.
Ayan kay pare na ba paging kuno makanan si Peter Guitang Ebon na. O, siyempre, makaltoy. Pinyipi na eh. Oh, Kay pinapinandit, Sendure Rosario. Sipi yan, sipit. wa. Imo mo ng misteryo, sanyang sipitan me pakoyan. Makaltoyangan eh. Siguro kaya kasipit na parang lima pali. Wa. May limumam yan. Mm. Manuwala ka nga mo. Pataklayang makapako kayong krus. Ay, Wa, kule, payless. Makarine. Makarine. May gulwabe. Ay, magmilagro. Tutulong laro, kule, yelo. Dahil nga gamanal, be nga mo. Ito pong ating panamdaman. Linapi yung piliyabe. Kuskus kayong bitis na, be. Kaya kuskus na yung bitis. Anak po takapulok. Dahil masa buntok. Kaya makaila tayong mato. O ba makanyang babawon takla. Balado may milagro yan eh. O niya kay. Ang kay pare. O si mayari yan ka tandusan din. Sa tandusan ng Nicodemos. Tatandusan naman kasi siyempre yan duwa niya mo sibat. Owa. Ano yung datang yung malasing? Siguro may kami itong yung emperador. Lepitano rin magsersuela. Wa. Dayo nga na makapako na paturan tayo ako sibat. Pisam-saman day sibat. Okay, kasam-saman na kayo sibat. May turan ng tapi-tapi na kaya ngarap nga asong kininin sibat. Mila ko yun. Sendure Rosario. Ay, kalong misterios. Kuya, katuwa mo na. Supot ka pa. Talagang loko itang bapa mo itan eh. O sige. Para biasa kong pick up. Ipag-pick up ta na mo, pick up. O sige. Tako gani. Pick up. Pick up. O, pick up line. Kanya-kanyang pick up lines kapampangan. Sige. Oo, pick up. Lawin ko. Ang ninong milaban. Muna, ikay nga doon Romnick. Sige. Paring Romnick Bayan. Pick up. Ako'y boy pick up. Oh. Ikay boy pailon. Pailon. Oh. Ayun yung pick up. Giniginaw ka ba? Bakit? Kasi puro yelo ang ngipin mo. Oy, pick up. Tsokolate ka ba? Bakit? Kasi ang itim-itim ng kilikili mo. Boom! Boom, boom! Bum pao. Ba? Pare. Oh. Pare. Oh. Ikaw ba si Romnick? Bakit? Tama. Sabi nga nila, tao ka nga. Tao na ako muna. Galing mo, boy, pick up. Boom! Boom! Galing niya? Oh. Timpa. Tiba. Pare, sinigang ka? Bakit? Kasi ang asim-asim ng mukha mo. Boom! Boom! At ngayon po, paring Carlos Miguel. Parang Carlos, biasa yung pick up. Padiran San. Alam yung balon pick up? Anong balon? Ay, parang Tirso. Pick up. Pare, Tirso yan. Pare. Bulaklak ka ba? Bakit? Kasi mukha kang si Charon. Alika na, detang ka. Di paglolo na, di paglolo. Hindi ang paglolo. Balaming gagawang ko Wow. kang Miss Pacquiao. Awa. Miss, manok ka. Bakit? Kasi buri ko ang paluklok kaya karingat ba akong ebon. Hindi na naman. Pare, energy drink ka ba? Bakit? Kasi mukha kang cobra. Yun naman po, Mr. Carlos Miguel. O, pare. Simenteryo ka ba? Pwede. Ano pwede? Pick up, pini. Balak Pinoyenyo. Simenteryo ka ba? Bakit? Kasi mukha kang bangkay. Pare. Butiki ka ba? Bakit? Kasi tikling ka. Pare! Pare! Bakit? Pare, natatay na ako, tama na. Pare. Ay, Reynold. Ay, Pick up, Reynold. pick up. Pare. Pick up. Pare, Bakit? gitara ka ba? Bakit? Kasi tuwing gabi kakalipitin kita. Pwede. Pare, tricycle ka ba? Bakit? Kasi gusto kitang sakyan hanggang labasan lang. Pare. Nandin na sinabi may tanggongo. Aga nakakita siping mimbal. Tanggongo.
Ay, kaya, yalan ito. Tanganak natin si Bikong Bali. Wawa, dindam ko na yung kante tangan ito. Nandin, kasabi na itang, kasabi na yung mana, Chukarela. Anak ka mana. Nga nang mana. Ni mo nema. Lema. Nano? Anang mana? Lema. Ni mo nema. Ikapalinda. Diyos ko, ating kapalang plemo, temo apsa. Anang misa par. Anang misa. Kasunod kaya kang pisamban. Mangumunyo niya. O siyempre, makapila kami. Ananim pari. Katawa ng Kristo. O higit na yung Oo, ngongol siyempre. Amen, amen. Higit na itang bangal kayo. Oo. Yawanin pari, tegilit na yung ostya. Tsaka nininabu. Tuk! Hindi na May gutok. maksing pa. Oo. May reklamo yung ngongo. Anong ngongo? Manner naman. Ngayon na umit nyo eh. May video. Ano Pero, may- agya makaila pare din bangal pare. Ay, ako, ti ko nga girlfriend. Oh. Bungi par. Oh. Idara, no nyaman woman. Bakit? Bungi. Wa bungi, itang Oh, bangal man. kaya Oh. rin, bungi. Woman na yung bungi par, papalakpak yung labi. Bala mo abe, may milupyang soup noodle. Patang ko man may bigyan 2K utak. O din, sisimba kami par. Miras na kaya kang binyag. O itang babae pa binyag na yung first baby ra. O yung pari kaya kang malabog yung mata. Nga na yung pari, katambot na bunto ko na nga na kayo na eh. Mag-iya sigurong presidente ng Pilipinas. May reklamo yung inda. Nga na yung inda. Father, daddy ko na po yan. Kapalang daddy Pero balo mo par, dahil makanyan. Kaya makanyan mo. Itangigit ko kayong provincial, puto siya gamat babae. Lundag ya. Puto siya gamat. Wow, may dengue pa yung anak na. Baba, dapat iwarin maglundag ka nito. Lundag ya, tsaka yung makangis-ngis sa bala mo, mga pakaili. Eh, bekit na nung ubot ng... O nyapin kinang ke, biri mong may dengue yung anak na, puto siya pa duwang gamat. Yapin, Sagat. abnormal ito, abnormal. Wow, at siya nga ako. Oro ko bala masaya ka pa puto, nakaduwang gamat. May dengue pa yung anak mo nga. Lulundag ya pa mo rin, tsaka ya ka, gilip teterak. Eh nakuan masaya nga, no? Manggatal ko pekpeke, kaya gamos. Balang bilyari kaya kami wargin palengki. Nanti sasali kong gule, bisa akong mga kay, gule. Tiro ko rin ang kamangyang. Mga magkano lang rin kaning kamangyang din titinda mo. Akin palengke, kaya. Akin palengki. Kaya ni San Simon. Ay, yan, benchi ko yung tali ito nga, no. Bayma ko nga kayong isip ko, ba't sasali mo kamang taling bebena ka na ako nga. Kaya linawi ko rin ang balaseras. Mata, magkano yung balaseras nga, yan, tsaka pulo mo yung tali nga. Ang tali nga na. Oo, oreng ko nga ako, yan, tsaka lima mo yung tali nga. O, pigbigyan kayo, bantay kayo mi pati. O sige ma, bayo ko saling guli nga, pasalon mo ko pa ang tali nga. Tali, sasali na ang tali. Ay, pasensya na katungala akong tali. Wala ko sa magnan tali. Kaya ka pampangan nga mo. Wow. O itang bulig, wala ko sinalikan ng bulig. Awa, may tumbukan kami malawas. Manuwala ka linabi ako ng bulig, no kasanting. Tabag ka na rin bulig nga ako, depong kakabay mabiya nga na, tsaka 120 kilo nga na, ito pong mete, tsaka 40 na mo nga, no. O, kiluan mo rin yung kakawente nga, siguro mga 5 lang kilo. Yan kaya, pamukpukan nyo bubuntok nga, pamukpuk na buntok. Yan kaya, binyano ko na, babayaran ko tsaka 40 kilo, bisa. Bisa akin 40. Wow! Po bisa nga, tsaka 120 kilo, pisa bitamo ka rin mabiya nga, no. Aba, kaputol, niya piyapapatay ko kaya ka bata, mag-40 kilo nga. Papatay mo rin mabiya. Pero par, aga nakakita nga na ako. Hindi, tanga na ako, bilib ko. Tanga na ako, ito manyad pera. Tanga na akong... Okay yan, oo. Hello, manyad pera, masating laturo. Hulinde, tanga na ako, lalo na itang Andre. Kusa lang kukuha kayong bulsa ko. Ilang initiative. Kaya tamisan, tanga na ako, itang buso ko. Minuli yan, tula. Tiro ni kanuning mestra na paggamit ng po, GMRC. GMRC. Good manners, NRC ko lang eh. Tinaka mga balaw nga ako. O tiro na yung po. Uwa naman, tanga kata. Anyang misang pasali ang bike. O wala akong pera. O sige nga, kunyad ka Lord po, tas simbata mo. Sinimba kami. Sisimba kami, pakikiramdaman kayo. Lord, di na na pong bike. Nga na. Tinudan to kuminggo. Ala pa mo rin bike. May nga din naman. Lord, tapong bike ko. Nga na. Kalon Domingo may nga din. Ala pa mo rin bike. Kapata Domingo. May walait ng rebulto ng Mama Mary kaya kami. May nakila sulat ka rin. Yung makasulat, makanya niya. Lord, baka may binyo yung bike ko, mo na yakit yung mamo. May hostage siya. Nidnap ni. Ipatutod na yung parang Oswald.